Suot na ang helmet, start na ang makina ng motor. Biyaheng mapayapa, sumasabay sa tamang direksyon at flavor. Papa Pets TV na naman ang inyong kasama sa daan. Motovlog na may dalang saya sa buong kabahayan. Mula sa syudad hanggang sa sulok ng kabundukan, ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload sa
country roads, carrying memories wherever we go, meeting people along the way, creating moments every day. The engine sings a freedom song, and we're together all along, through every stop and every mile. The journey always brings a smile. Feel the wind, feel the sun, another journey has begun. Papa Pets TV, ride with me tonight. Papa Pets TV, chasing dreams inside. Every road, every view, sharing every ride with you. Papa Pwede Pets pumasok dyan. TV, Pwede mo sa loob. let's go Exit and na. explore. No limits, no fears, just adventure through the years. Keep moving, keep riding, keep the passion burning bright. Papa Pets TV, ride with me tonight. Papa Pets TV, chasing dreams inside. Every road, every view, sharing every ride with you. Papa Pets TV, the journey never ends. Papa Pets TV, let's ride again. Papa Pets TV, see you on the road. Let's ride. Spicy din. Naidrin? Papa Pets TV. Ay, water. Water. Bottle. Naaram yung bato. Isolo na lang ninyo. Mag-add na kong bato. Dili spicy, no? Dili. Pwede yun. Ano? Mani. Mag-add lang kong bato. Yo, suot na ang helmet, stop na ang makina ng motor. Biyaheng mapayapa, sumasabay sa tamang direksyon at flavor. Papa Pets TV na naman ang inyong kasama sa daan. Motovlog na may dalang saya sa buong kabahayan. Mula sa syudad hanggang sa sulok ng kabundukan, ang bawat takbo ng gulong may kwentong kapupulutan. Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta Papa Pets TV, ang motovlog ng buong madla. Masarap mag-reds kapag ang hangin ay sumasalubog sa mukha. Tanggal ang bawat stress na papalitan ng matinding tuwa. Kasama ang mga tropa sa tapat ng magagandang tanawin. Ang mga kwentuhan at luto sa kalsada ay ating aawitin. Kaya kung pagod ka sa trabaho at gusto mong mag-relax muna, buksan ang YouTube
Habang nagpapatakbo, naisip ang mag-vlog sa YouTube. Araw-araw na adventure, ang video ay i-upload. Salamat sa mga viewers na nanonood at sumasabay sa aking mga ride na nagbibigay ng bagong kulay. Ito ang Papa Pets TV, halika na at sumama. Sa bawat motovlog natin, siguradong may ligaya. Mag-enjoy tayo sa kalsada, sabay sa reggae beat ngayon. Mula sa traffic hanggang sa malawak na abot tanaw ng panahon. Pindutin ang subscribe, sabay-sabay tayong bumiyahe. Sinta, Papa Pets TV, ang motovlog ng buong madla. Papa Pets TV, laging nandyan para sa inyo sa daan. Mag-iingat sa pagpapatakbo, ride safe sa katapusan. Hanggang sa susunod na vlog, rides muli mga kaamigo.